mga tao sa Michigan State Fair matapos makarinig ng ilang putok ng baril. Ayon sa lokal na ulat, 2 ang biktima ng shootout. Nakaligtas kaya mga ito mula sa tinamo nilang mga sugat? Alamin sa mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. At ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. BRP Teresa Magbanwa binangga ng barko ng China Coast Guard sa Escoda Shoal. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ipinag-utos ang mapayapang pagresolba sa mga maritime disputes sa West Philippine Sea. Taiwan President Lai Ching-te nagpadala ng mensahe hinggil sa territorial claims ng China. 47 katao sugatan sa Russian missile attack sa Kharkiv Sports Center. At English singer-songwriter Adele nag-anunsyo ng long break mula sa pag-awit. Binangga ng barko ng China Coast Guard ang isa na namang Philippine Coast Guard o PCG vessel sa Escoda Shoal. Ayon sa PCG, nakaangkla lamang ang BRP Teresa Magbanwa nang banggain nito ng 3 beses. Sinabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na may ginagawang kaukulang hakbang na ang Pilipinas hinggil sa insidente. Nagpahayag ng pagkadismaya ang kalihim dahil sa ikinilos ng China Coast Guard para ipahamak ang mga sakay ng barko ng PCG. Well, we have made the necessary approaches to China in terms of contacting them through various means to express our complaint and displeasure at this what happened, and not only that, our concern about raising tensions over what was basically just innocent movement by Philippine vessel. Ngunit naglabas ang China Coast Guard ng isang video kung saan ay pinapalabas nito na ang BRP Teresa Magbanwa ang intensyonal na bumangga sa isang CCG vessel. Giit ni PCG spokesperson Commodore J. Tariela, ang CCG vessel 5205 ang bumangga mismo sa BRP Teresa Magbanwa. Kasalukuyang pinag-aaralan ng Pilipinas ang mga posibleng hakbang para tugunan ang issue. Well, we're contemplating at the moment possible approaches to this issue. And I think siguro in the coming days or weeks, you'll probably have a better picture of where we're headed on this. But certainly it doesn't help the situation. Nanindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itutuloy ang mapayapang resolusyon ng mga alitan sa mga pinag-aagawang teritoryo kasama na ang West Philippine Sea. Ayon sa National Maritime Council, ginawa ng Pangulo ang pahayag na ito sa kabila ng pinakabagong agresyon ng China sa Escoda Shoal. Sa kabila nito, tiniyak naman ng ahensya sa publiko na hindi magpapadala ang Pilipinas sa mga akto ng panghaharas at agresibong pag-uugali ng kahit sino man. Dagdag pa nila, patuloy na ipagtatanggol ng Pilipinas ang soberanya nito kasama ang karapatan at jurisdiksyon nito sa West Philippine Sea. Kamakailang iniulat ng Philippine Coast Guard na 3 beses umanong sila dyan ng isang Chinese Coast Guard vessel na banggain ang isang barko ng Pilipinas sa Escoda Shoal. Bibisita si Polish Foreign Affairs Minister Radosław Sikorski sa Pilipinas bukas, Setyembre 3. Ayon sa Department of Foreign Affairs, kasabay ng pagtungo ng Polish official ang ika-50 anibersaryo ng diplomatic relations sa pagitan ng dalawang bansa. Makikipagpulong si Sikorski kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo para talakayin ang pagpapalakas ng relasyon ng Pilipinas at ng Poland. Maliban dito ay makikipagpulong din ang Polish Ministry government officials ng bansa. Unang bumisita sa Pilipinas si Sikorski noong 2006 bilang Defense Minister ng Poland. Ang state visit ni Sikorski ay bahagi ng mas malawak pa na official travels nito sa Timog Silangang Asya.
Inihayag ng Department of Health o DOH na nakapagtala ito ng 3 panibagong kaso ng Mpox. Ayon sa DOH, 8 na ang kabuuang bilang ng active cases ng Mpox sa Pilipinas. Tinukoy ng DOH na lahat ng mga ito ay positibo sa MPXV Clade 2. Ayon sa ahensya, ang Mpox case 15 at 16 sa NCR ay isang 29 anyos at 34 anyos na lalaki. Samantala, nagmula naman sa Calabarzon Region ang Mpox case 17. Ayon sa Department of Agriculture, maaaring magkaroon na ng akses ang publiko sa bigas na nasa halagang 40 piso kada kilo sa mga kadiwa store sa darating na Oktubre. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na posible ito dahil inaasahang bababa ang presyo ng bigas sa mga lokal na pamilihan sa 45 piso kada kilo. Kamakailang iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapatupad ng pagbaba ng taripa sa imported rice mula sa 35% na ngayon ay 15% na lamang. Ang Rice for All program ng Kadiwa ay naglalayong magbigay ng mas murang bigas sa publiko kumpara sa umiiral na presyo sa merkado. Ito ay bukod pa sa 29 na piso kada kilo na bigas mula sa National Food Authority o NFA na nakalaan sa mga miyembro ng vulnerable sector. Samantala, sinabi ni Chu Laurel na minamadali na nila ang proseso upang madagdagan pa ang bilang ng mga kadiwa stores sa buong bansa. Maiging minomonitor ng Pag-asa ang patuloy na pananalasa ng bagyong Enteng sa loob ng ating bansa. Ayon sa datos ng State Weather Bureau, namataan ang mata ng bagyo sa bisinidad ng Madela, Quirino, dakong alas 5 ng hapon. Gumagalaw ito sa direksyong pahilagang kanluran sa bilis sa 20 km per hour na may lakas na 85 km per hour at bugsong 105 km per hour. Itinaas naman ang storm signal number 2 sa Ilocos Norte, Apayao, Silangang bahagi ng Kalingap, Cagayan, Babuyan Islands, Isabela, Quirino at hilagang bahagi ng Aurora. Itinaas naman po ang storm signal number 1 sa Batanes, Ilocos Sur, La Union, Silangang bahagi ng Pangasinan, Abra, natitirang bahagi ng Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Aurora, Nueva Ecija, Silangang bahagi ng Bulacan, Metro Manila, Rizal, hilagang silangang bahagi ng Laguna at hilagang bahagi ng Quezon, kasama po dyan ang Polio Island. Inaasahang lalabas ang bagyong Enteng hapon na Miyerkules. Unang linggo ng Setyembre ay dagdag sa presyo ng produktong petrolyong sasalubong sa mga motorista bukas, Setyembre 3. Ayon sa advisories ng oil firm industry, itataas nila ng 50 sentimos ang presyo sa kada litro ng gasolina. 30 sentimos naman ang dagdag sa presyo ng kada litro ng diesel. 70 sentimos naman ang hike sa presyo ng kerosene. Pansamantalang itinigil ng Philippine Coast Guard o PCG ang pag-recover ng langis sa lumubog na MT Terra Nova sa Manila Bay dahil po yan sa bagyong Enteng. Ayon sa PCG, kaagad namang sumunod sa kanila ang Harbor Star at sinecure ang lahat ng siphoning lines and containment equipment at isinara rin nito ang lahat ng hot taps ng tanker. Batay sa huling datos ay nasa 222,332 liters na ng langis ang narecover ng PCG at Harbor Star. Hindi naman nagbigay ng detalye ang PCG kung kailan ipagpapatuloy ang pag-recover ng langis ng tumaob na tanker. Susunod, Taiwan President nagbigay ng pahayag laban sa territorial claims ng China. 47 katao sugatan sa isang missile attack sa Ukraine. At malawakang pagprotesta sumiklab sa Israel matapos madiskubre ang pagpatay ng Hamas sa 6 na hostages. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International.
portion is brought to you by 318 Automart. It is a signal to the world that we are open for business. Open for business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sunday 25. This portion is brought to you by Robic Builders. Bahagya ng humihina ang epekto ng bagyong Shanshan sa Japan matapos itong lumabas ng bansa patungong Pacific Coast nitong linggo. Umabot na sa 7 katao ang naiulat na nasawi mula sa bagyong Shanshan, kung saan ang ikapito sa mga ito ay mula Fukuoka. Ayon sa Japan Meteorological Agency ay matinding pag-iingat ang dapat gawin ng publiko mula sa posibleng pagguho ng lupa at pagbaha. Kasunod ito ng patuloy na pagtaas ng lebel ng tubig sa mga ilog sa kanluran at silangang Japan. Bukod rito ay nanatili pa rin na walang biyahe ang bullet train o Shinkansen, habang ang Tokyo-Osaka service ay nagbalik serbisyo na noong linggo. Dagdag pa rito ay balik serbisyo na rin ang mga paliparan para sa mga biyahe na nakansela dulot ng masamang panahon. Inihayag po ng militar ng Myanmar na magsasagawa sila ng isang census para sa kanilang pambansang populasyon at sambahayan ngayong darating na Oktubre. Ayon kay Junta Chief Min Aung Hlaing, ang datos mula sa census na gagawin mula Oktubre 1 hanggang 15 ay gagamitin para sa pangkalahatang halalan para sa taong 2025. Subalit, maraming tao ang naniniwala na ang nasabing halalan ay isang sham o fake. Anila malamang ay hindi ito kikilalanin ng mga Western countries. Nanawagan din ang National Unity Government na binubuo ng mga dating mambabatas at iba pang mga kalaban ng junta na dapat ay tuligsain ng international community ang proseso ng census at isasagawang halalan sa Myanmar. Sa isang panayam kasamang Taiwanese state media, nagpadala ng malakas na mensahe laban sa territorial claims ng China si Taiwan President Lai Ching-te. Ayon kay Lai Ching-te, na binansagan ng Beijing na isang separatista kung nais ng China ipilit ang kanilang territorial integrity sa kanilang bansa, ay nararapat lang na bawiin din ng Beijing ang ibang lupain ng Russia na ibinigay ng huling imperyo ng China noong ika-19 na siglo. Naging mainit kasi na usapin ngayon sa China ang soberanya ng Taiwan matapos sumailalim ang Hong Kong sa One China policy na isinusulong ni President Xi Jinping. Sa naturang interview naman ay hinungkat ni Taiwanese President Lai Ching-te ang 1858 Treaty of Aigun, kung saan ipinagkaloob ng China ang isang malaking tipak ng lupa para sa imperyo ng Russia na ngayon nagsisilbing border nila sa pampang ng Amur River. Dagdag pa ni Te na ang intensyon ng China ay hindi ipilit ang kanilang territorial integrity, kundi ipakita ang kanilang pagkadominante sa rehiyon ng Asya. Ipinangalan ng Qing Dynasty ang Taiwan sa Japan noong 1895 at noong 1945 naman ay ibinalik naman ito ng Japan sa Republic of China bilang reparasyon sa pagsasandulot nila noong World War II. Matapos naman ang 4 na taon ay napilitang lumikas ang mga tauhan ng gobyerno ng Republic of China matapos silang patalsikin ng komunistang administrasyon ni Mao Zedong. Nanawagan ng China sa European Union na maging patas at maingat sa kanilang aksyon at pahayag ukol sa mga issue na nagaganap sa West Philippine Sea. Ayon sa China, hindi nila ikinatuwa ang panig ng EU tungkol sa naging pagbangga ng China Coast Guard sa mga Philippine Coast Guard vessels sa Sabina Shoal noong nakaraang araw. Noong nakaraang araw kasi ay kinundena ng European Union ang delikadong aksyon ng China laban sa lehitimong operasyon ng PCG. Ayon sa Beijing, hindi naman bahagi ang European bloc sa naturang insidente kung kaya't walang karapatan ang koalisyon na magkomento hinggil sa issue.
Dagdag pa nito na ang patuloy na pagpapalaki ng Europa sa freedom of navigation issue ay hindi nakakadagdag benepisyo para sa mga interes at kredibilidad ng European Union sa international community. Nais ni North Korean leader Kim Jong-un na paunlarin ng kanyang gobyerno ang mga pasilidad sa kalusugan, siyensya at edukasyon sa kanilang mga probinsya. Kabilang narito ang mga proyekto para sa regional development at construction projects gaya ng mga pagsasaayos sa kanilang mga pabrika. Ang Regional Development 20x10 policy ay naglalayong magtayo ng mga makabagong pabrika sa 20 malalayong bayan kada taon sa loob ng susunod na 10 taon. At upang maisakatuparan ang mga planong ito ay pinangunahan ni Kim ang isang pulong ng Workers' Party noong Sabado. Isinusulong rin ni Kim na gawing moderno ang industriya ng pagsasaka bilang umaasa o dependent ang ekonomiya ng North Korea sa agrikultura. Pagkatapos ng pulong ay naghanda na ang Workers' Party ng mga panukala at desisyon upang pabilisin ang rural development ayon sa utos ni Kim Jong-un. Nagsagawa ng isang joint amphibious landing drill ang Navy at Marine Corps ng South Korea at Estados Unidos sa Pohang City. Layon po ng dalawang bansa na palakasin at paghusayin pa ang kanilang kahandaan sa pakikipaglaban. Rehearsing these kinds of combined joint forcible entry operations with an amphibious landing, then follow-on operations ashore is very important because of how complex they are. The defense of the Korean Peninsula depends on our ROC and U.S. forces continuously working together, shoulder to shoulder, including during this and future Sanyang exercises. Mahigit 40 amphibious assault vehicles, 40 mga sasakyang pandagat at mahigit 40 sasakyang panghimpapawid ang ginamit ng Washington at Seoul para sa Sangyong 2024 exercises. Dineploy din ng South Korea ang Dokdo at Marado transport ships. Ginamit naman ng Estados Unidos ang kanilang amphibious assault ship USS Boxer. 이번 훈련은 한미 해병대의 견고한 동맹을 재확인하고 연합 방위 태세를 더욱 공고히 하는 데 목적이 있습니다. 앞으로 한미 해병대는 적의 어떠한 도발도 강력히 응징할 것입니다. Ang Sangyong exercises ay unang isinagawa noong taong 2012. Ang military drills na ito ay regular na ginagawa ng Seoul at Washington para paghusayin ang kanilang depensa sa Korean Peninsula. Subalit makailang beses na kinondena ng North Korea ang nasabing military drills. Sinasabi nitong nag-e-ensayo umano ng isang paglusob ang South Korea at Estados Unidos sa kanilang teritoryo. Nakiisa si Papua New Guinea Prime Minister James Marape sa ika-53 Pacific Island Leaders Forum na isinagawa sa Tonga. Alamin natin ang karagdagang detalye mula kay Eco Orteleza Quinola. 5 araw nakipagpulong si Prime Minister James Marape sa mga leaders ng Pacific Islands countries sa 53rd Pacific Islands Leaders Forum sa Tonga. Layunin nito ang makalikom ng karagdagang kaalaman at pakinabang para sa Papua New Guinea. Mainit na sinalubong si Marape ni Alofi New Premier Dalton Tagelagi. Sa unang araw, nakipagpulong si Marape kay Solomon Islands Prime Minister Jeremiah Manele. Pinatatag ng dalawang leader ang kanilang tinatawag na brotherly ties upang maisaayos ang seguridad ng maritime borders ng kanilang mga bansa. Naging tampok na usapin ng forum ang pagkakaroon ng Pacific Climate Resilience Fund. Target ng mga bansa na makalikom ng $500 milyong. Inanunsyo sa okasyong ito ang pamahagi ng tulong mula sa Australia na nagkakahalagang $100 million. $1 million mula naman sa Nauru at $25 million na donasyon naman mula sa Estados Unidos. The fact that Pacific Island wants to remain friends to all enemies of man. As most of you know, a core foundational PNG foreign policy that will relate to all, and we will not be forced to choose an allegiance or an alliance with, especially when the major super power nations at play or the force that comes in between.
Inasalamatan ni Marape ang komite ng Tonga at iba pang mga lider ng mga bansang nakasama nito sa patuloy na pagkilala at pagsuporta sa Papua New Guinea. Eko Hartaleza Quinola, Port Moresby, Papua New Guinea para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tinanggihan ng mga lider ng mga bansang bahagi ng Pacific Bloc ang apelang putulin na ang pakikipag-alyansa sa Taiwan. Sa annual summit na dinaluhan ng mga naturang bansa na naginanap sa Tonga, muling pinagtibay ng mga ito ang kanilang suporta para sa Taiwan sa kabila ng panawagan na putulin na ang kanilang pakikipag-alyansa rito. Una rito ay umapela ang Solomon Islands, isa sa mga estado na bahagi ng Pacific Bloc, na alisin na ang partner status ng Taiwan sa Pacific Islands Forum. Ikinagalit naman ito ng mga Pacific Territory na mayroong kasalukuyan diplomatic relations sa Taiwan, katulad ng Marshall Islands, Palau at Tuvalu. Dahil dito ay tuluyang pinagtibay ng mga naturang estado ang kanilang suporta para sa Taiwan at sa soberanya nito bilang isang estadong hiwalay sa China. Samantala, hindi bababa sa 47 katao ang sugatan matapos ang missile attack ng Russia sa pangalawang pinakamalaking lungsod ng Ukraine na Kharkiv. Сьогодні знову Росія по звірячому ударила по Харкову. Станом на цей час майже 50 постраждалих. Усім надається необхідна допомога. Рятувальники продовжують розбирати завали. Була інформація про людей під завалами. Звичайні цивільні об'єкти. Торговельний центр, палац спорту, міська забудова. Tinamaan ng pag-atake ang isang shopping mall at isang malaking sports center sa lungsod na malapit sa border ng Russia. Ipinakita ng mga video mula sa lugar ang mga rescue workers at volunteers na nagbubuhat ng mga sugatan mula sa mga nasirang gusali. Makikita naman ang mga basag na salamin at debris na nagkalat sa lupa habang tumatakbo ang mga tao papunta sa isang metro station para magtago. Sinabi ni Kharkiv Mayor Ihor Terekhov na 2 distrito ang naapektuhan ng pag-atake. Anya, ang mga rescue teams at ambulansya na tumugon sa medical emergency ay hindi rin nakaligtas sa missile attack. Isang F-16 fighter jet ng Ukraine ang bumagsak habang tinutugunan ng isang malaking pag-atake ng Russia. Ito po ang unang naiulat na pagkasira ng eroplano mula nang dumating ang mga ito nitong kasalukuyang buwan. Ayon sa Ukrainian General Staff, bumagsak ang F-16 at namatay ang piloto nito habang palapit sa isang target ng Russia. Gayunpaman, dagdag na mga opisyal na matagumpay namang naipakita ng mga jets ang mataas na efficiency at nakapagpabagsak ng 4 na Russian cruise missiles. Sinabi ng Kyiv na higit sa 200 missiles at drones ang inilunsad ng Moscow noong araw na iyon na tinatarget ang sektor ng enerhiya. Isang opisyal ng US naman ang nagbanggit na ang pagbagsak ay maaaring hindi dulot ng pag-atake kundi posibleng dahil sa pagkakamali ng piloto o pagkasira ng makina. Sa kasalukuyan, ang insidente ay patuloy pang iniimbestigahan. Libo-libong mga Israeli ang nagtipon sa mga kalsada upang ipanawagan ng isang kasunduan ng tigil putukan. Ito ay matapos matagpuan na wala ng buhay ang 6 na hostages sa Gaza. We are here to protest against the Israeli government that is making wrong decisions. This country was built on some core values. One of them is strictly that the government of Israel will do everything in its power to bring back hostages and soldiers from captivity wherever they are. And this government, because of political reasons and for the right extreme coalition of Netanyahu, is breaking those values. And this is the core of the existence of our country. No values, no country. That's why we're here, to save the country, to bring back the hostages. Noong Sabado, inanunsyo ng militar ng Israel ang pagkakarecover ng mga katawan ng namatay na hostages mula sa isang tunnel sa lungsod ng Rafah. Ayon sa mga otoridad, na ibalik na sa Israel ang mga bangkay ng mga hostages na sina Carmel Gat, Hersh Goldberg Pollen, Eden Yerushalmi, Alexander Lobanov, Almog Sarusi at Ori Danino. Natukoy rin ang forensic examination na sila ay pinatay ng mga militante ng Hamas sa pamamagitan ng pagbaril sa kanila ng malapitan.
Samantala, sinisi naman ng mga matataas na opisyal ng Hamas ang Israel sa pagkamatay ng mga hostages. Anila ang pagkasawi ng mga hostages ay dahil sa pagtanggi ng Israel na pumirma ng kasunduan para sa isang tigil putukan. Nagpahayag naman si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ng kanyang lungkot sa pagkamatay ng 6 na hostages. בשעה שישראל מנהלת משא ומתן אינטנסיבי מול המתווכות במאמץ עליון להגיע לעסקה, החמאס ממשיך לסרב בתוקף לכל הצעה. חמור מכך, באותו זמן ממש הוא רצח 6 מחטופינו. מי שרוצה החטופים לא רוצה עסקה. Kaugnay nito, sinabi ng Israeli media na tinatayang nasa 500,000 tao ang sumali sa isang anti-government demonstration sa Tel Aviv at iba pang mga lungsod sa Israel. Ang mga nagpoprotesta ay humarang sa mga kalsada at maging sa labas ng tirahan ni Netanyahu, bitbit ang mga bandila na may mga larawan ng mga pinaslang na hostages. Gumamit ang mga pulis ng water cannons upang pauwi ng mga nagpoprotesta. 29 na katao rin ang naaresto dahil sa nasabing malawakang rally. Noong linggo, sinimulan na ng United Nations ang pagpapabakuna sa mga bata sa Gaza Strip laban sa polio. Ang vaccination drive ay bunsod na rin ng pakikipagtulungan ng United Nations sa health authorities ng Palestine. NJ de Guzman para sa balita. Nagsimula na ang polio vaccination campaign ng United Nations sa Central Gaza. At sa susunod na mga araw, lalarga ito patungo sa iba pang lugar sa teritoryo. Hihinto ang labanan ng 8 oras sa 3 magkakasunod na araw. Today, together with the Ministry of Health, UNICEF, UNRWA, WHO, and many partners, I want to say many of the NGO partners, we target the central zone in Gaza. And we are targeting 157,000 children under 10. We will do that for 3 consecutive days, and if needed, we will add a day. Ayon sa World Health Organization, malamang ay magdaragdag ng ika-4 na araw sa humanitarian process. Sinasabing ang unang ikot ng pagbabakuna ay gugugol ng hindi lalampas ng 2 linggo. Ayon sa mga opisyal ng Palestine, dumagsa ang mga batang bitbit ng kanilang mga magulang sa isang punong-punong klinik sa Deir al-Bala na pinatatakbo ng UN. Sa Deir al-Bala nanganganlong ang may 1 milyong Gazans. Minamarkahan sa daliri ng medical staffers ang mga batang tumanggap na ng bakuna. We are at Nusairat UNRWA Health Center. The polio vaccination in Deir al-Bala or middle zone has started today. In this site, we are seeing a lot of enthusiasm from the community. There is a lot of turnover from the families, and children are coming and they're really excited to receive the vaccination from the vaccinators here. اليوم احنا اجينا هان نطعم الاطفال ضد شلل الاطفال. مرض شلل الاطفال مرض طبعا خطير ولازم نطعم الاطفال عشانه. معي انا 5 اطفال اجيت اليوم اطعمهم واحنا جايين طبعا هنا مسافه طويله. مسافة كثير طويلة، الوضع كان طبعا مش تمام، الدور طويل عريض زي ما انتم شايفين. Ayon sa WHO, 70% ng mga kabataan na kailangang mabakunahan ng 2 beses sa loob ng 4 na linggo upang magtagumpay ang kampanya. Subalit, humaharap niya ang layuning ito sa maraming pagsubok dahil sa labanan sa Gaza. NJ de Guzman para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nahaharap sa isang tagumpayang ruling party ng Azerbaijan matapos manawagan ng isang snap parliamentary election si President Ilham Aliyev. Ayon sa isang exit poll na isinagawa ng Oracle Advisory Group, ang New Azerbaijan Party ni Aliyev ay posibleng manalo ng 63 pwesto mula sa 105 pwesto o 105 pwesto sa parlamentaryo. Nagsimula ang botohan noong linggo ng umaga at natapos ng gabi kung saan higit sa 6 na milyong tao ang nakarehistrong bumoto. Ito ang kauna-unahang snap parliamentary election ng Azerbaijan. Sa Canada, maghihigpit ang pamahalaan sa mga kondisyon ng Temporary Foreign Workers or TFW program nito. Isa rito ay ang paglimita sa bilang ng mga kumpanyang maaaring applyan ng TFWs. Cherry Recolizado para sa balita.
Simula sa September 26, 2024, ang mga low-wage temporary foreign workers ay limitado na sa pag-a-apply ng trabaho, pahayag ng federal government. Ang Temporary Foreign Worker o TFW program ay tumatanggap ng mga foreign workers para mapunan ang labor shortage sa Canada. Ang TFW program sa ngayon ay nakaapekto sa job opportunities para sa Canadian residents, newcomers at mga kabataan, ayon kay Employment Minister Randy Boissonnault. Ang mga aplikasyon ng low-wage foreign workers ay nililimitahan na sa mga lugar kung saan ang unemployment rate ay 6% pataas, kasama dito ang mga employers na nagha-hire ng hindi hihigit sa 10% ng kanilang total workforce. Sa halip na 2 taon, ang mga foreign workers ay 1 taon na lang pwedeng magtrabaho. Ayon sa Statistics Canada, ang mga bansang may pinakamaraming foreign workers ay Pilipinas, Thailand, Jamaica, Guatemala at Mexico na may pinakamataas na bilang ng foreign workers. Mahigit 28,857 sa kasalukuyan ang Canada ay mayroong 70,200 at 67 foreign workers. Cherry Recolisado, Toronto, Ontario, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, 7 na tagpuang patay, 12 sugatan matapos tumaob ang isang bus sa Mississippi. 10 taong gulang na Palestinian amputee dumating sa Estados Unidos para makatanggap ng prosthetic limb. At Pinoy swimmer na si Ernie Gawilan pasok na sa finals ng 2024 Paralympics. Iba pang mga detalye ng balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. Patay ang nasa 5 tao habang 10 naman ang sugatan matapos sumabog ang gas station sa Adel, Yemen. Ayon sa mga otoridad, nagsimula ang pagsabog sa isang sunog na umabot sa mga tangke ng gas. Kasunod nito ay matinding pagsabog na naging dahilan ng pagkasunog ng mga kalapit na tindahan. Kaagad na tumawag ng bumbero ang mga tao sa lugar para apulahin ang apoy. Samantala, iniimbestigahan na ng mga opisyal ang dahilan ng nasabing insidente ng pagsabog. 7 naman ang patay at higit sa 30 ang sugatan dahil sa pagtaob ng isang commercial bus sa Mississippi noong Sabado. Narito ang report ni Rose Papa Angeles. Ayon sa Warren County Coroner, kasama ang magkapatid na isang 6 na taong gulang at isang 16 na taong gulang sa 7 nasawi dahil sa isang bus accident east of Vicksburg, Mississippi noong Sabado ng umaga. Ayon sa Mississippi Highway Patrol, ang insidente ay naganap ng bandang alas 12:40 ng umaga sa Interstate 20 malapit sa Bovina ng Warren County. Isang 2018 Volvo commercial passenger bus na bumabiyahe ang tumaob sa highway.
Inilarawan ni Keith Allison ng towing service kung ano ang dinatnan nila sa lugar na pinangyarihan ng aksidente. You know, they don't have seatbelts in the buses, so they went out through the window. Normally people are wearing their seatbelts and they pretty much stay in the vehicle. I don't even think about time, but probably a couple of hours by the time they recovered the bodies, and some of them were pretty hard to drag up the hill, so we helped with that, get them to the coroner. Other than that, it was just a long process of getting the bus, keep it from flipping to get it all the way up. It was down in a ditch. Ayon sa mga otoridad, bukod sa 7 nasawi, 37 pasahero ang sugatan at ngayon ay nasa ospital. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Patay ang isang 14 anyos habang nagpapagamot ang isa pang 14 anyos rin matapos ang shooting incident sa Michigan State Fair. Kita po sa video ang mga pagtakas ng mga tao mula sa pamamaril sa lugar. Ayon sa lokal na ulat, dakong 9:56 p.m. nang may narinig na putukan ng baril sa Suburban Collection Showplace malapit sa parking lot ng Grand River Avenue. Batay sa impormasyon ng mga pulis, nagsimula sa isang alitan ang pamamaril. Nagsagawa ng investigasyon ng Novi Police Department sa tulong ng Michigan State Police at Oakland County Sheriff's Office. At dahil dito nagpatupad ng panibagong polisiya at schedule ng operating hours ang Michigan State Fair. Pasyalin natin at silipin ang kaisa-isang pollen monitoring station sa New York City. Dito kinokolekta ang mga pollen count at ginagamit sa pananaliksik upang makatulong sa paggamot ng mga allergies. Narito ang report ni Cherry Recolizado. Ito ang pollen monitoring station ng New York City na nakapatong sa 15-foot high na terrace sa Lincoln Center campus ng Fordham University. At isang beses sa isang linggo mula Marso hanggang Oktubre, bumibisita rito si Professor Guy Robinson upang suriin kung anong klaseng pollen sa hangin ang nakolekta ng Burkard Spore Trap sa nakaraang 7 araw. Ayon kay Robinson na isang paleoecologist na nag-aanalisa ng pollen, higit sa 25 taon na, kaisa-isa ang aparatong ito sa buong lungsod. Kinokolekta ng trap ang airborne particles tulad nga ng pollen, mold spores at alikabok, pati na mga maliliit na piraso ng rubber at pakpak ng paru-paro. Ang mga ito ay inaanalisa ni Robinson sa ilalim ng microscope upang malaman ano-anong pollen ang nasa hangin bawat linggo. Ayon kay Robinson, bagamat marami sa pollen stations sa bansa at sa Canada ang nakakakita ng pagtaas ng pollen sa maraming lugar, hindi pa ito lumalabas sa New York station. Subalit hindi anya ito magtatagal. Susunod na rin sa trend ang New York at tataas rin anya ang bilang ng pollen sa lungsod. Kung kaya't mahalagang i-monitor ang pollen count ng mga lugar. Ang laboratoryong ito ng New York ay isa sa 84 na pollen counting stations sa buong Estados Unidos. Lahat ng ito ay pinatatakbo ng mga voluntaryo tulad ni Robinson. Dito nanggagaling ang pollen na ginagamit sa saliksik para makatulong sa pagtukoy, paggamot at mag-manage ng allergies. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention sa US, isa sa 4 na mga katandaan at isa sa 5 kabataan ay nagdaranas ng tinatawag na seasonal allergies. Iyan ay 80 milyon na mga tao sa bansa. Ang pollen ay isang airborne allergen na maaaring sanhi ng iba't ibang allergic reactions kasama na ang pagbahing, sipon at pagluluha. At ayon sa mga siyentipiko, lalong lumalala ang allergies taon-taon. Humahaba ang pollinating season, mas mahaba rin ang mga pag-ulan, at mas mataas ang antas ng carbon dioxide. Ang mga ito ay sinasabing dahilan kung bakit tumataas ang pollen levels. Cherry Recolizado para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Natagpo ang palutang-lutang ang wala ng buhay na beluga whale na kilala sa tawag na Valdimir sa baybay ng Reykjavik sa Norway.
Ayon sa Marine Mind, ang grupong nakatagpo sa labi ni Vladimir, hindi pa tukoy ang dahilan ng pagkamatay ng balyena. Wala rin umanong natagpuan sa mga sugat sa katawan ni Vladimir. Sasalang ang labi ng balyena sa necropsy para matukoy kung natural ang pagkamatay nito. Ayon pa sa Marine Mind, tinatayang 15 taon na si Vladimir. May tuturing na bata pa ang beluga whale na ito. Kalamitang kayang umabot sa 60 taon ang buhay ng isang beluga whale. Ang pangalan na Vladimir ay isang pun word ng mga Norwegians para sa salitang whale at kay Russian President Vladimir Putin. Ayon kasi sa mga historians, dating tinuturuan umano ng Russia ang ilang marine animals katulad ng dolphins para sa militar nito. Sa kabila naman ito ay walang komento ang Russia sa pahayag na si Vladimir ay tinuruan ng Russian military. Noong Sabado, tumanggap ng mainit na pagsalubong sa Estados Unidos ang isang 10 taong gulang na Palestinian amputee. Tatanggap siya ng isang prosthetic limb mula sa isang US non-profit organization. Si Jeff Sanidad para sa balita. Noong Nobyembre 2023, binomba ng Israel ang Khan Yunis kung saan nakatayo ang tahanan ni Bailasan. Dahil dito, nawalan siya ng isang binti. Sa tulong ng Heal Palestine na isang US non-profit, nailikas si Bailasan patungong Egypt upang maibiyahe papuntang Estados Unidos. Mag-isang naglakbay si Bailasan dahil nasugatan rin ang ina nito dahil sa bombing. Noong Sabado, dumating si Bailasan sa Dallas Airport dito sa Washington, D.C. at humarap sa masayang pagsalubong ng mga taga-suporta nito. Isinalaysay ni Zina Salman ng Heal Palestine ang pinagdaanan ni Bailasan at kung ano ang pag-asa ng bata sa paglapag sa US. She's just 10. She was injured in a bombing in Gaza. She lost her leg, and so she has an amputation now. And she was evacuated to Egypt with her family, but unfortunately her mother was injured as well and is unable to travel with her. So being the tough, resilient kid that she is, she's really determined to come here, get a new prosthetic leg, undergo physical therapy, and learn how to walk again. And as she told us, to swim again is what she really wants. Ayon sa health officials, may 14,000 Palestinian children ang namatay na dahil sa Israeli offensive. At ayon sa UNICEF, isa sa 3 bata sa northern Gaza ang acutely malnourished o nagdaranas ng tuloy-tuloy na panghihina. Ayon kay Palestinian-American Omar Straim na nag-emigrate sa US, 40 taon na ang nakalipas, ang paghihirap ni Bailasan ay patunay na kailangan ng Gaza ang suporta ng mga tao. She did actually endure a lot, but with the bombing and losing her leg and having difficulty actually to travel for the hospitals. So I think that it's time actually for people actually to look at things in a different way, in a different angle, where people really need support and we need to actually support them. Halos buong 2.3 million na populasyon ng Gaza ang lumikas na dahil sa gyera. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Matapos ang kanilang pag-uusap, inanunsyo ng Malaysia at New Zealand na plano nilang taasan ang bilateral trade ng halos 50% kasama ng kanilang pagbago sa kasalukuyang free trade agreement ng dalawang bansa. Sa isang joint press conference ng dalawang pinuno ng Estado, sinabi ni New Zealand Prime Minister Chris Luxon ang mga taripang naglilimita ng pagpasok ng produkto na Malaysia papasok sa kanilang bansa. Nakatakdang magkita sa susunod na taon ang dalawang matataas na opisyales ng bansa upang tingnan ang Malaysia-New Zealand Free Trade Agreement. Dagdag pa ni Luxon, nais ng New Zealand na palawakin pa ang pakikipagtulungan ng dalawang bansa pagdating sa usaping seguridad kung saan nakadestino na ang isang P-8A Poseidon Patrol and Reconnaissance Aircraft sa Penang para sa isang joint exercise. Mismong si NASA astronaut Butch Wilmore ang nakapag-record ng kakaibang tunog mula sa Boeing Starliner spacecraft na halos 3 buwan nang nakadock sa International Space Station.
Inuulat ni Wilmore ang kakaibang pangyayari sa mission control sa Houston. Ayon kay Wilmore, inahalintulad niya ang tunog sa isang pulsating sonar-like noise. Paliwanag ng mga scientists, karaniwang nagaganap ang mga sound anomalies sa kalawakan. Ilan sa mga ito ay ang nai-record ni Chinese astronaut Yang Liwei na nakarinig ng pamilyar na tunog kapareho ng pagpalo ng isang martilyo sa isang bakal na timba habang lumilipad ito sa kalawakan. Recording. Thanks, Butch. We will pass it on to the team and let you know what we find. And Butch, just to make sure I'm on the same page, this is emanating from the speaker in Starliner. You don't notice anything else, any other noises, any other weird configs in there? Sa harap ito, nananatiling stranded ang crew ng Starliner dahil sa hindi inaasahang insidente. Subalit, inihayag ng NASA na susubukan itong pabalikin ang Starliner crew simula sa araw ng Biyernes. Going gets tough, and it often does. Kapwa natapos na ang kampanya sa US Open ang dalawang sikat na tennis stars na sina Carlos Alcaraz at Novak Djokovic. Tinal kanyang makakaya sa laro kung saan nagtamo siya ng 14 na double fault at 49 unforced errors. Pasok sa finals ang veteranong pair swimmer na si Ernie Gawilan. Lalaban si Gawilan sa men's 400-meter freestyle S7 event sa 2024 Paralympics ngayong 11:30 p.m. sa Paris. Ito ang pangalawang Paralympics ni Gawilan. Nagtapos siya sa ika-6 na pwesto sa para-swimming noong 2021 Tokyo edition. Ikinalungkot ng mga fans ang mahabang pagpapahinga na gagawin ni Adele matapos niyang sabihin sa kanyang Las Vegas residency show. Ayon kay Adele ay nais niyang magpahinga mula sa pagkanta mula sa ilang taon niyang pagtatrabaho sa industriya. Anya, ito na ang nararapat ng pagkakataon para bigyang pansin ang kanyang personal na buhay. Kasunod ito na engagement niya sa kanyang longtime partner na si Rich Paul na nangyari naman sa concert niya sa Munich. Bagamat may natitira pang 10 shows ang singer sa Vegas, ay buo na ang kanyang desisyon na magpahinga. Samantala, nakilala naman si Adele mula sa hit songs niyang Hello, Rolling in the Deep, Easy on Me at When We Were Young. Susunod, King Charles nanguna sa isang flower show sa Scotland para sa ika-200 anniversary nito. Chidima Adetshina kinoronahan bilang Miss Nigeria matapos ang issue sa South Africa. At abangan ang iba pang mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo.
sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan, ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita! 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes! Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga! Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila! At sa Net 25! 100%! Sa Net 25, let's get together. Sa Net 25. Bumisita nitong Sabado si King Charles sa Scotland para sa ika-200 anibersaryo ng Royal Horticultural Society of Aberdeen. Itinatag ang Royal Horticultural Society of Aberdeen taong 1824 bilang bahagi ng mas malalim na pag-aaral sa mga halaman. Kasunod dito ay ininspeksyon din ng hari ang mga gulay sa National Vegetable Society's Cottage Show kung saan matatagpuan ang Duthie Park. Kasama rin niyang nag-ikot ang chairperson of the RHSA na si Bryant Grant at ang ilan sa mga miyembro at exhibitors na rin dito. Pinag-usapan naman nila ang mga magagandang bulaklak, kasama na ang mga gulay na nakapasok sa kompetisyon ng National Vegetable Society's Cottage Group Vegetable. Samantala, bago lumabas si King Charles sa marquee, ay ginupit naman niya ang isang gintong ribbon bilang simbolo ng matagumpay na pagdiriwang. Kwento ng tagumpay pa rin, matagumpay na naiuwi ni Chidima Adetshina ang corona bilang Miss Universe Nigeria. Ito ay matapos niyang umurong sa South Africa. Mainit na usapin ang kanyang pinagmulan dahil sa pagkakaroon niya ng dual citizenship na naging kontrobersyal sa kompetisyon niya sa Miss South Africa pageant. Inulan din ng batikos ang kanyang citizenship kahit pa siya ay isinilang sa South Africa at ang kanyang ama ay isang Nigerian. Bagamat naisara ang kanyang laban sa South Africa ay napalitan naman ito ng matamis na tagumpay. Nakipagtapatan si Adetshina sa 24 na mga kandidata sa Miss Universe Nigeria at sa huli ay naipanalo niya ang laban. Samantala, nakatakda naman na maging kinatawan ng Nigeria si Adetshina para sa gaganaping kompetisyon ng Miss Universe sa November. Good luck kay Miss na Nigeria, di ba? Oo. Namimiss mo ba Lagi na minsan ang ano? may muntik akong masabi. No, I believe kasi, Rikki, time and season talaga, di ba? Kumbaga, lilipas yung panahon na, syempre, kasagsagan ng pagkapanalo ko, ganyan. But kada taon kasi, mula nung time na yon, meron kang pagkatuto, sabi nga natin, di ba? Kumbaga, it leaves a lesson na bit-bit mo habang buhay. So yung tanong na namimiss mo, masarap mag-relish, yes. Pero nakakatuwa na nandito na ako ngayon. Parang ganon. Lahat naman tayo, di ba? And, sandali, natanggal ang aking lapel. Pwede mong hawakan na lang na natanggal ang aking lapel, napaka-importante pa naman ang announcement ko. Diba? Salamat, yun ang direct. nga, Diba? habang nakaabang tayong lahat. Dahil ito, nakaabang nga tayo dahil nga po sa kay Bagyong Enteng at dahil sa habagat. Paalala po natin na suspendido ang number coding scheme bukas at September 3. And of course, ang Metro Manila suspended na ng klase sa lahat ng antas. At para po sa mga updates, tumutok lamang po kayo sa Net25 News and Information sa Facebook at sa lahat ng aming social media channels and platforms dahil
yan talaga, Nina, hindi natutulog ang balita. Tama. Walang nalalaglag na lapel. Pagdating sa balita, dito lang sa Net25. So abangan niyo po At yan. malaglag man, Rikki. Talagang ipipilit na i-anunsyo. Babangon muli, Babangon muli, ipipilit na masabi ang mga importanteng detalye ng mga balita. Yes, gaya na nga ng suspension ng klase, ng number coding scheme, di ba? Wala mabuti na rin sa atin. tsaka mabuti na rin na ganitong kaaga, nag-anunsyo na Yes, ang ating pamahalaan, di ba? Siyempre, di ba, lahat din ng ating government offices Wala sa rin NCR, pasok. wala rin. Pero, Tama. ayun na nga, mga pribado natin na mga opisina, nasa discretion po yan ng mga may-ari ng kanilang mga offices. Kanya-kanyang kung may pasok po kayo o wala. Pero malamang at sa malamang yan, wala rin silang Oo naman, kasi alam mo, kahit ano pang sabihin, ang baha, baha, di ba? Whether nagtatrabaho ka sa gobyerno o nasa pribadong kumpanya ka, kung hindi ka makalabas dahil mataas ang tubig sa inyong harapan, di ba? Ganun na yun. Pero alam mo, sa talaga namang sa galing at resiliency ng mga Pilipino, nagkaroon na nga ng joke dati na sobrang lakas ng baha. Di ba tayo yung baha yung nag-a-adjust? Oo, di ba? So, Wala daw siyang ang nagawa. tawag sa atin ay baha-proof ang Filipino workers. Nakasmile pa din, di ba? Kahit lumalangoy at lumulusong sa baha. Pero kidding aside po, mag-ingat po tayo sa masamang panahon na nandito po, nagbabadya pa rin sa atin. Pero sabi nga ng balita natin kanina, bukas expected na po na lalabas na si Ente. Tama. Ayun, excited tayo para dyan dahil di ba, gusto nating maging dry na ulit, maging normal ang lahat. Ayan, tingnan naman natin kung ano ang balitang bit-bit ni Alma Angeles. Meanwhile, tandaan, mula Lunes hanggang Biyernes, narito po kami ni Nina para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo, umulan man at umaraw. Muli, ako po si Rikki Mathay. At ako naman si Nina Rikki, Alagao, Flores na nagsasabing umulan man o umaraw, mag-ingat po tayo palagi. Ito ang mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net25 World News. Take it away, Alma. Everyone, I'm Alma Angeles for Net25 World News on tonight's lead. With the escalating tensions in Israel and Gaza, where protests have erupted following the deaths of hostages. In the Philippines, a dangerous maritime clash between China and the Philippines has raised concerns over regional stability. And finally, we'll bring you the latest on Tropical Storm Yagi, which is causing widespread flooding across parts of the country. The news starts now. Israel has recovered the bodies of 6 hostages from an underground tunnel in southern Gaza, according to the military, sparking protests in Jerusalem and calls for an immediate deal with Hamas to release further hostages. An Israeli military spokesperson listed the names of the 6 hostages for reporters. Lorid Danino, Alex Lubnov, Almog Sarussi, Hirsch Goldberg Pollen, Carmel Gat, V'Eden Yerushalmi. The military said the 6 were kidnapped by Hamas on October 7 and killed not long before Israeli troops reached them less than a mile from the tunnel from which another hostage, Quaid Farhan Al-Qadi, was rescued a few days ago. Among the group was 23-year-old Israeli-American Hirsch Goldberg Pollen. A video of his kidnap from a music festival near Gaza was released by Hamas in late April. He was one of the about 250 hostages taken in Hamas killing spree through southern Israel on October 7th that sparked the war in Gaza. In August, Hirsch's parents, Goldberg and Pollen, received a standing ovation and chants of "Bring them home" when they took the stage at the Democratic National Convention. Among the hostages are 8 American citizens. One of those Americans is our only son. His name is Hirsch. On October 7th.
Senior Hamas officials said that Israel, in its refusal to sign a ceasefire agreement, was to blame for the deaths. In a statement issued by the White House, U.S. President Joe Biden said he was devastated and outraged by the news. Anger and mourning prevailed throughout Israel as people tried to come to grips with the latest tragedy involving the hostages still being held by Hamas. Now, the Israeli military said it had recovered the bodies of 6 hostages from a tunnel in Gaza where they had apparently been killed shortly before troops arrived. Thomas I. Likeness for more. Within hours, thousands of Israelis took to the streets of Jerusalem and Tel Aviv in anti-government protests. Israeli media estimated crowds numbering up to 500,000 joined in calling on Prime Minister Benjamin Netanyahu to do more to bring the remaining 101 hostages home. Protesters lit flares and blocked roads. Police on horseback tried to contain the crowds. In Jerusalem, angry demonstrators protested outside Netanyahu's office. And across the country, they did not hold back their outrage. I'm angry, I'm furious. You see here, it's just frustration. We've been here yesterday, as we do every Saturday, but what happened last night, the bad news that we received just brought everyone here. Everyone left their work, left the job, left the children at home, and came here to protest, to say no more to this corrupt government. I'm very angry. I'm very, very angry. But today, after the news of these 6 people who were just alive a few days ago, and some of them were on the list of hostages that were supposed to come back. This morning we're grieving. We're grieving the death of 6 hostages. They should have come back alive. They could have come back alive. We need a deal now. Shay Dickman's cousin, Carmel Gatt, was one of the hostages who was slain. In an emotional appeal, she begs Netanyahu to make a deal to bring home the remaining hostages. Please, make a deal for the people who can still come back and hug their families. For the baby, for the grandpa, for the daughter, and the future mother. Please. Netanyahu insists he's committed to achieving a hostage deal, but he says by murdering those 6 hostages, Hamas has proven it does not want an agreement. בימים אלה, בשעה שישראל מנהלת משא ומתן אינטנסיבי מול המתווכות במאמץ עליון להגיע לעסקה, החמאס ממשיך לסרב בתוקף לכל הצעה. חמור מכך, באותו זמן ממש הוא רצח 6 מחטופינו. מי שרוצח חטופים לא רוצה עסקה. The words of Netanyahu and other world leaders mean nothing to Liat Corinne Unger. To her, they seem hollow. Unger's cousin, Omer Shem Tov, is still believed to be in captivity. To me, the statements are lacking. Everybody failed. We outlined for them what to do early on, or how to pressure a terrorist organization to release innocent human beings when they were alive and to save lives. And everyone has failed, and everyone has blood on their hands. As angry demonstrators filled the streets, the leader of Israel's largest trade union called for a general strike to begin Monday morning. That could bring the country to a standstill. The union says, for now, the strike will last for 1 day, but doesn't rule out a longer shutdown. This latest chapter in the hostage saga could spell more trouble for Netanyahu on the political front. It may spark increased protests, not only calling for a hostage deal and an end to the war in Gaza, but for new elections to bring down Israel's right-wing coalition. Netanyahu has been accused of stalling on a ceasefire to remain in office. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. Health authorities have launched a polio vaccination campaign in Gaza, targeting 640,000 children. To facilitate this effort, Israel and Hamas have agreed to brief pauses in their 11-month conflict. Anna Kui for more.
Long lineups formed outside of UN-run clinics Sunday on the first days of the campaign. The first doses of vaccine are being given in central Gaza, where the fighting is being paused for about 8 hours a day for 3 consecutive days. The World Health Organization says the pauses will likely need to be extended to a 4th day. It adds the first round of vaccinations will take about 2 weeks to complete. I was worried and afraid because this is scary, the polio disease. Every step we take, we thank God that we are safe because of the strikes, jets, and everything happening. Palestinian Refugee Agency spokesperson Louise Wateridge says that everything is going to plan so far. The children are arriving, the families are here, the vaccinations are going well. We have the vaccinations in individual cool boxes to sustain the heat of the day. It seems calm and quiet in the Gaza Strip so far. The humanitarian pause is so far lasting, which is what we need to implement this vaccine campaign, and we will see how things go over the coming days. At the end of the first day, the territory's health ministry says more than 72,000 children had received a dose of the vaccine. The campaign comes after the confirmation last month that a baby has been partially paralyzed by the type 2 polio virus, the first such case in the territory in 25 years. Anna Kui for Net 25 World News. Tensions between the Philippines and China escalated as both nations accused each other of deliberately ramming Coast Guard vessels in the disputed South China Sea. The incident near Sabina Shoal marks the 5th maritime clash in a month. 12时06分，非9701号船以不专业、危险方式故意冲撞我方正常维权执法的5205舰，导致发生擦碰，责任完全在菲方。我们再次正告菲方，正视现实，放弃幻想，立即自行撤走才是唯一正确途径。不要误判形势，制造热点，升级事态，否则由此引发的一切后果由菲方承担。The Philippines presented video evidence at a press conference with Coast Guard spokesperson Jay Tariela claiming that a Chinese vessel intentionally rammed their ship without provocation. Because around 12:07, when the Philippine Coast Guard vessel is already on the move, China Coast Guard vessel 5205 carried out a dangerous maneuver, resulting to its direct ramming on the port bow of MRRB 9701. Obviously, the Chinese Coast Guard vessel 5202 has ignored collision regulation because of such action. And then what happened next after this in 12:07 is that it would turn around, next slide, and then it will reach the starboard quarter of the vessel. Click the video. It will also directly and intentionally ram MRB 9701 on our starboard quarter. A few minutes after it carried out a dangerous maneuver and rammed the port bow of Teresa Magbanua. Meanwhile, in Beijing, top U.S. and Chinese officials exchanged warnings during a high-stakes meeting. China's top diplomat Wang Yi warned the U.S. against backing the Philippines in the ongoing territorial dispute. The U.S. must not use bilateral treaties as an excuse to undermine China's sovereignty and territorial integrity, nor should it support or condone the Philippines' actions of infringement, Wang told Sullivan, according to state broadcaster CCTV. U.S. National Security Advisor Jake Sullivan, meanwhile, reaffirmed Washington's commitment to its regional allies. So first, we believe that the order of the day should be de-escalation, and we support direct discussions between the Philippines and the PRC to that end. We also have made very clear that our mutual defense treaty applies to public vessels, including Coast Guard vessels that are operating in the South China Sea and in other waters. It also applies to aircraft, for that matter. So the PRC well understands the long-standing commitment the United States has under its mutual defense treaty to the Philippines, and the Philippines well understands that we have an ironclad commitment to support them in their
lawful exercise of their rights, their maritime rights. At the same time, nobody is looking for a crisis, not the Philippines, not the United States, and we hope not the PRC. But I did raise our concerns about some of the destabilizing actions that have taken place, including the ramming of Coast Guard vessels and unsafe intercepts near Scarborough Shoal. It's something we'll continue to discuss with our Chinese counterparts. It's something we will continue to consult closely with our Filipino counterparts on. Tropical storm Enteng has brought heavy rains and flooding to parts of the Philippines, prompting the suspension of government work and classes. Residents in Rizal Province reported floodwaters reaching the rooftops of some houses, while others were trapped as a nearby river overflowed. Dito po, rumaragasan na. Tapos yung nasa kabila po namin, sa likod po namin, talagang malapit na po yung bubong nila. Kaya yung ibang tao po natrap na doon. Sa bubong na po sila dumadaan. Sa bubong po namin. Dito po bumababa. Kaya yung hagdan po namin, nilagay po ni Mr. dito. Dahil dito sila bababa. Hanggang ano po, yung mga bahay, hanggang kalahati ng bahay. Yung pinakamalaking ano dito sa tulay, hanggang bubong na po. Yung tubig. Simula kanina mga alas 7, alas 8 po. Yung tubig, palaki ng palaki. Ngayon lang po humupa na rin yung ulan. President Marcos Jr. assured the public that the government is prepared and closely monitoring the situation. Unfortunately, pag tinitignan natin yung mga forecast, baka mas lalakas pa bukas dito sa Manila bago aakyat, tatawid ng Cagayan bago mag-head ng north. So we are watching it. Ang tinitignan lang natin sa eskwela, syempre iba. The LGUs also make iba-iba. The LGUs make their own decision with that, except if there is a region-wide assessment na hindi pwedeng pumasok. Sa trabaho naman, ang tinitignan lang namin ay kung makapunta yung mga empleyado natin makapasok at makauwi. Importante makauwi. We're prepared for the aftermath of all of this. As usual, nag-forward placement na tayo ng mga pangangailangan. But as we go on to the rest of the day, wala nang trabaho ngayon, we will see. We will try to give the bulletin as early as possible for work and school tomorrow. Ang instruction ko sa kanila, kung maaari, bago tayo matulog, alam na natin kung may pasok bukas o hindi, para makapag-adjust naman yung mga tao. Due to inclement weather, Malacanang suspended government work and classes in Metro Manila today. The National Disaster Risk Reduction and Management Council reported 2 deaths and 10 injuries related to the storm and the southwest monsoon. Yung preemptive evacuation as a mechanism po para sa paghahanda din, and we also enjoin our public na kapag sila po ay naabisuhan to preemptively evacuate, kung maaari po sana ay sumunod na rin sila para po sa kanilang kaligtasan. Then dahil Asek and Ma'am, ito pong bagyo ay number 1, medyo malapit po sa landmass. So kaya po ganito ang panahon natin. Plus yung pong kanyang escalation. Ngayon po kasi it's tropical storm, no? Pwede posible daw po, pwedeng ito pag-asa, pwedeng mag-severe tropical storm and typhoon as mag-exit siya sa Philippine Area of Responsibility. Now, several provinces in Luzon have been placed under tropical cyclone wind signal warnings, with northern portions of Ilocos Norte, Apayao, Cagayan, Isabela, and Quirino under the highest alert level. Residents are advised to stay indoors and follow the guidance of local authorities. A woman has lost her life and over 120,000 people are without power in southern Australia due to severe storms. I've not seen anything like it. Nothing at all. No, I've seen the river high, but nothing like that. It's crazy, yeah. Strong winds and heavy rains have caused widespread damage in the states of Victoria and Tasmania. A 63-year-old woman was tragically killed when a tree fell on her cabin during the storm. Emergency services have responded to thousands of calls for help, including fallen trees and building damage. SES received 323 requests for assistance over the past 24 hours. A huge effort from our volunteers that have just done a fantastic job in just really difficult conditions. And we had a very significant cold front cross the state last night, and that brought
some destructive winds to parts of the north and west and damaging winds elsewhere. Some stations actually recorded their strongest gust in decades, so it was a very significant wind event. The winds have eased a little bit this morning, but we are seeing them increase again ahead of another significant cold front that will cross this evening. As of Monday, more than 120,000 homes and businesses remain without electricity. Because as we see, Victoria is continuing to experience severe weather. We have seen that strong storm front go through our state, and conditions, whilst they're expected to gradually ease over the course of today, there is expected to be more localised events over the course of today. In terms of power outages, there's currently around 121,000 people across the state who are without power. That peaked at 180,000 at 6:30 a.m. this morning, and we know that severe wind has damaged poles and wires. Authorities are warning residents to stay away from coastal areas due to dangerous waves, potential landslides, and flooding. The southern island state of Tasmania has also been impacted by the severe weather. These extreme weather events are becoming increasingly common in Australia. The storms follow a period of unusually warm winter temperatures in Sydney. The Russian president reaffirmed his position on the Ukraine conflict, declaring that Russia will not tolerate hostile forces near its borders. He also labeled the current Ukrainian government as illegitimate and highlighted the hardships faced by the people in the Kursk region due to the conflict. We cannot afford and allow to have adversaries and enemies along our borders who are seeking to destabilize the Russian Federation all the time. So all your close ones, your family members, your friends, you are young people, but you are well versed on these topics, and you know that the conflict broke out in the open when our enemy refused to abide by all the agreements that provided for a peaceful resolution. They refused to abide by the Minsk agreements. We had this arrangement on our future relations with and within Ukraine, with the people who have been in touch with Russia. No, they refused to abide by all these agreements, and they started preparations for military operations, and they've had quite a few of them even before that. So we had to defend the people, our people, who live in these territories. Nevertheless, we always wanted a peaceful settlement. What is happening there right now? The current government is illegitimate. They had to hold a presidential election, but they refused to hold a presidential election, citing martial law. And this runs counter to the constitution of Ukraine. What was the result? If they stop hostilities, they will have to stop the martial law and to cancel it. And right after that, they will have to hold a presidential election. And it is clear that they are not ready for that. They stand little chance to be re-elected, so that they are not interested in stopping these hostilities. Amidst the ongoing war, the human cost continues to mount. In Kharkiv, rescuers race to save survivors of a devastating missile attack, while in Russia, drone strikes disrupted essential services. Take a look. Rescuers helped this man on Sunday in the Ukrainian city of Kharkiv, who, despite surviving a missile attack on an events hall, insists he's fine. More than 10 missiles were fired at a number of locations in Kharkiv, according to the regional governor. This video from social media appears to show one of those strikes. Officials said dozens of people were hurt, including children. Near the same hall, a paramedic applies a tourniquet to this man before he's rushed to an ambulance. As flames rise from a shopping mall, some, like Valentina Novosel, sought shelter underground in a metro station. I was at work when there was an explosion, she says.
The attack on the northeastern city prompted Ukrainian President Volodymyr Zelensky to renew calls on allies to allow Kyiv to fire Western-supplied missiles deeper into enemy territory and reduce the military threat posed by Russia. Meanwhile, in Russia, a social media video appeared to show a drone hitting this Moscow oil refinery, as well as smoke coming from this power station in the neighboring region. Moscow said Kyiv launched one of the biggest drone attacks since the full-scale war began, targeting power plants and an oil refinery. It also said its forces made further advances towards a key town in eastern Ukraine. Earlier, Russian officials said air defense units had destroyed scores of the drones, and that it was debris that caused the fires. Kyiv has yet to comment on the drone barrage. Russia rarely discloses the full extent of damage inflicted by Ukraine's air attacks. Ukrainian forces also shelled Russia's southern Belgorod region on Sunday, injuring multiple people, according to the regional governor. All of the fighting comes at a crucial juncture in the 2.5-year conflict. Russia is pressing an offensive in eastern Ukraine while trying to expel Russian forces that broke through its western border in a surprise incursion last month. Last week, Russia pounded Ukraine with the heaviest airstrikes of the war, hitting targets including energy facilities. Moscow says damaging Ukraine's energy system is a legitimate military goal. For its part, Ukraine has stepped up its own attacks on Russian infrastructure. While Moscow denies targeting civilians, its drone and missile barrages have killed thousands of them since the conflict began in February 2022. Navy and Marine Corps from the United States and South Korea today conducted joint amphibious landing drills off the coast of the eastern city of Pohang to strengthen their alliance's combat readiness. More than 40 amphibious assault vehicles, over 40 aircraft, and 40 ships, including South Korea's large transport ships Dokdo and Marado, as well as the U.S. amphibious assault ship USS Boxer, were mobilized in exercise Ssangyong 2024 from August 2 to September 7, according to the U.S. military. Rehearsing these kinds of combined joint forcible entry operations with an amphibious landing, then follow-on operations ashore is very important because of how complex they are. The defense of the Korean Peninsula depends on our ROC and U.S. forces continuously working together, shoulder to shoulder, including during this and future Ssangyong exercises. South Korea and the U.S. have regularly conducted the Ssangyong exercise since 2012 to enhance their defensive posture on the Korean Peninsula and improve naval and amphibious capabilities. The United Kingdom's Commando Force is also participating in the exercise for the second consecutive year, according to the military. Pyongyang has accused the U.S. and South Korea of rehearsing an invasion with their military exercises. Thousands of U.S. hotel workers have walked off the job in a multi-day strike that began on Sunday. The strike involves about 10,000 workers across several cities after contract negotiations with major hotel operators, including Marriott, Hilton, and Hyatt, failed to reach a resolution. In San Francisco, striking workers were seen holding signs reading, "On strike, Weston Street, Francis," as they march in protest. The Unite Here union representing these workers confirmed that the strike affects 24 hotels in popular destinations. The news continues here on Net 25 World News. We'll be right back. It is a signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos, every Sunday, 9 p.m. May init na issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Ito ngayon may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, ibabalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo?
Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa Net 25. Together sa Net 25. Sa Net 25. The beloved beluga whale, Valdimir, has been found dead in Norwegian waters. The non-profit organization Maritime, which had been monitoring the whale, confirmed the tragic news. Now, Valdimir, a name combining the Norwegian word for whale and the first name of Russian President Vladimir Putin, was discovered floating in the sea by a father and son fishing in southern Norway over the weekend. Marine Mind expressed deep sorrow over Valdimir's passing, stating that he was more than just a beluga whale. He was a symbol of hope, connection, and the bond between humans and the natural world. The whale was first spotted in Norwegian waters in 2019, wearing a harness with a mount for a small camera. This led to suspicions that he had been held in captivity in Russia as part of a research program before crossing into Norwegian territory. While Moscow has never responded to these allegations, marine biologist Sebastian Strand believes that Valdimir was in good health just a few days before his death. The cause of death remains unclear and there were no visible external injuries. Several media outlets estimated Valdimir to be around 15 years old. Beluga whales generally live between 40 to 60 years. Hollywood heavyweights Brad Pitt and George Clooney made a splash at the Venice Film Festival on Sunday night. The duo reunited after 16 years, premiered their new crime caper, Wolves, to a roaring crowd of fans. On the red carpet, the pair seemed to revel in the spotlight. Clooney even joined photographers in the media pen for a unique perspective. And of course, he couldn't resist a quick pose with his wife, Amal. Wolves, directed by John Watts, is a classic heist film with a comedic twist. Pitt and Clooney play lone wolf fixers forced to team up, leading to plenty of hilarious hijinks. The film is showing out of competition at the Venice Film Festival, which runs until September 7th. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on Net 25 World News, I'm Alma Angeles. Thanks for joining us. We'll see you back tomorrow. Good night.